mensahe ko kay BBF, pumahal mo ang bansang Pilipinas. Mag-step down ka na. Ang negative rate ay isang kahulugan na wala na talaga naniniwala sa'yo. Hindi naman siguro kailangan ipapaalala pa sa'yo yan. Eh, Senator Joel, alam ko, naniwala ka sa Panginoon. Ang samahan nyo matagal na kinikilala at nirerespeto ng sambayanan ito. Huwag ka po sana maligaw. Kasi sa ngayon, kailangan ka ng taong bayan. Magsilbi po kayo sa mga mamayan ng bansang ito kasi yun ang obligasyon mo. Huwag nipulos ng bandera. Sunog ng balay.